What's up guys? Nagbabalik dito, Techbeast Philippines, Rad Skin to. At makikita natin sa ating video ngayong araw, kung makikita nyo to guys, bagong phone model to, no? Which is the POCO F3. Yung mga latest na maangas na bagong release ni POCO, no? Taob halos lahat ng mga ibang brands dito. Angas kasi ng specs eh. So yun guys, kita natin maangas to, naka Arctic white color tayong phone model dito. At syempre, papaangasin pa natin yan sa ating bagong skin na para sa POCO F3 lang, which is the Teardown skin. So dito sa video na to, installan natin to with matching tutorial and tips on the installation. So if you are ready, yun, nood lang kayo dito, stay put lang. This is Techbeast Philippines, let's go! So yun guys, bago tayo mag-start na sa installation, bigyan ko lang kayo ng konting kaalaman sa ating skin. Ibigyan natin ng close up to. Close up. Yan, kitang-kita natin, malinaw na malinaw. No? Hindi siya dinownload guys, hindi dinownload yung skin na to, tapos bigla na lang ilalagay. No? As in malinaw siya. Start from scratch kasi yung design natin na to. Tapos 3M Ultra Matte finish siya, smooth siya na matte, tapos waterproof. Kaya solid na solid yung quality natin. At ngayon, start na tayo sa ating installation video. Ayun guys, install na natin tong ating teardown skin para sa POCO F3, no? By the way, kapag tinanggal nyo siya in the long run, wala siyang sticky residue. Yun guys yung kadalasan na tinatanong eh. Paano kapag tinanggal, wala bang naiiwan na parang mancha-mancha? Wala po guys. No? Siyempre, quality yung materials natin. Pag tinanggal, malinis, parang bago pa rin. So, tuturuan ko kayo ngayon bago tayo sa start natin sa installation. Babalatan natin tong top part niya. Top part una, buo. Yan. Lagpas dun sa camera. Tapos, pag lumagpas na dun sa camera, tutuklipin natin siyang ganyan. Kita ba sa camera? Yan. Para mapantay natin guys pag nagyabang nag-i-install tayo. Para pantay yung installation. Yan. So, yan yung matitira guys. Tapos, dito tayo sa phone. Yan, baliktad lang natin. Oops. Yan, babaliktad natin. Tapos, papantayin natin siya dito sa both corners. Yan. Parang itetest natin yan. Iwan natin sa baba. Tapos, papakita ko sa inyo paano siya install. Dito ngayon. Yan, dito tayo dito lang yung pinaka, detailed part sa installation. Essential. Yun, mukhang pumanday na. So, pag pumanday ng ganyan guys, kabilaan, kita nyo, okay na. Pantay dito, pantay dito. Dito natin babalatan tong sa baba. Alisin na natin yung backing niya. Yan. So, ayan, tanggal, no? Matitira ngayon itong ating camera. Tapos, tabi muna natin to guys. Ngayon, ipapantay natin dito. Ayan, po yan lang kayo. Dapat pantay pa rin hanggang sa baba, no? Pag hindi siya pantay, adjust tayo ulit. Kailangan hanggang sa baba pantay yan. Kunwari, eto. Ayan guys, may natirang konti, di ba? Taas natin ulit. Oops. Taas natin konti dito. Adjust tayo ulit. Ibig sabihin, hindi pantay sa taas niya. So, kaya, adjust tayo konti, no? So, pag nahanap niyo na yung sweet spot, ayan. Ulit tayo. Okay na, mukhang okay na guys. So, kitang-kita natin. O yun. Harap na natin na ganyan. Pumuntay na eh, no? So, guys, ayan na. So, kahit may lukot-lukot yan, meron tayong mga air channels dito sa ating skin. Kaya, okay lang. Push nyo lang na ganyan, no? Pupunta sa dulo yan. Oh, good. Yan. So, dikit lang muna yan, gaganyanin natin. Sa POCO F3, kahit hindi na pala, kahit hindi na siya gamitan ng blower guys, or alternative na kandila or lighter. Kasi hindi naman siya ganun ka-curved kagaya din sa POCO X3. Kitang-kita nyo, hindi ko pa man siya ginamitan nung yung blower, pero yung corners niya goods na. Basta pag ganyan yung flow ng pagdikit natin. Tapos dito rin. Pag ganyan. Pero if may blower kayo, okay rin. No? Para mas maganda yung pagkakadikit niya. I mean yung pagkakalapat niya
So ayun guys, sa camera wala pa. Pero unahin muna natin para sure dun tayo sa ano. Gagamit tayo ng blower or hair dryer, pwede yan. Tapos alternate naman, pwedeng kandila, pero wag niyong susunugin. Bale, iinitan lang natin. Hindi natin, eto diba? Yan, initan nyo lang yung corners. If ever may ano lang guys kung may lukot-lukot ganun. Sa sides, so nagbiblink yung ilaw. Yan, iinitan lang. Habang iniinitan yan, dikit-dikit nyo ganyan para maganda yung pagkakalapat niya. Kung may lukot-lukot sa corners. Yan, konting ano lang. Para maganda yung pagkakadikit. So, alisin na natin to. Mukhang goods na. Tignan nyo lahat ng corners. Kung merong tumataas, pag wala nang problema. Ano, lipat na ba tayo sa ano? Camera na tayo guys. Eto na, ang karugtong. Unahin natin itong sa camera part. Ito. Hold up. Yep. Ayan. So, paglalapatin natin ganito lang. Start tayo sa taas. Kunin niyo yung pinaka-silver ano. Yung bilog dapat pasokin. Kasi nasukat naman ito bago natin i-release. Pag hindi, taas muna. Ayan, papantayin natin. Pag nalagay, tapos kubit pa. Tanggalin natin ulit. Nice. Hindi ko kita maayos. Ayan. Mukhang okay na ata ito. So, ayan. Makikita natin. Nalagay na ng maayos yung sa may camera part natin, guys. Ayan na. No? Tapos, lipat tayo dun sa may flash part niya. Eto. Para talagang nakikitang nakadugtong yung skin. No? Start tayo sa flash part naman. Dito tayo mag-start sa top. Tatapat natin ganyan. Trial and error lang. Okay naman tanggalin eh. Huwag lang yung sobrang dikit na. So, yun. Pantayin na ba guys? Yan, just down. Pag hindi pantay, tanggal. Tapos gabit ulit. So, ayan. Mukhang nalagay na guys. Eto na ang ating finished product para sa ating POCO F3 Teardown skin. So, kitang-kita nyo naman yan. Malupit yan. Tapos, sample natin. No, tatanong kasi waterproof ba to or what? No, sample natin, sprayan yan. Sample na natin, sprayan ng alcohol. Okay, tapos, halo-haloin yung ganyan. Waterproof yan. Hindi namin mabura. Wala siyang ink. No, tapos kunin natin itong pamunas natin. Yan, kitang-kita naman natin. Basa. Punas lang. Bagong-bago na ulit. Yun. So, kita naman dito na water resistant siya. So, ayun guys. Ito ang video natin for POCO F3 Teardown skin. So, paki-like and share na lang. Tapos, mamimigay pala tayo ng 3 teardown skin for POCO F3. So, yung details kung paano tayo sumali, nasa description sa ating video. No? Doon ko i-post. Tapos, kung makikita nyo, itong ating nasa upper right. Ano to? Ano yan? Ba't may license ka ng ano? HXH. No? Sa next video, ipapakita ko to sa inyo guys. Ito ang ating bagong service natin. Hey, so yun lang guys, Radskin to again from Techbeast Philippines. So, ilagay ko rin yung link natin, no? Kung saan pwedeng orderin to sa Shopee natin. Cash on delivery. So, yun lang guys. Salamat sa mga nanood at sumusuporta. Peace out.